Magandang hapon mga kaambisyosa! So ngayon, tuturuan ko naman kayo kung paano gumawa ng egg pie. So ito yung mga ingredients na gagamitin natin. Pero sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, please like, subscribe, and hit the notification bell para masundan nyo ang aking mga susunod na lulutuin. 2 cups of flour, 50 grams of butter, 1 tablespoon of salt, and 2 spoon of sugar. Yung bowl na gagamitin. So umpisahan na natin ang paggawa ng crust ng egg pie. Lutuin na lang natin siya. Yung mga dry ingredients. Then, gradually, kailangan natin maglagay ng isang basong tubig. So, konti-konti lang yung paglagay niya. Dahan-dahan lang. Hanggang sa mamuo siya. Magmasa. So ngayon, babalutin na natin siya ng shrink wrap and then ipapasok natin siya sa fridge for 1 hour. Then after 1 hour, tsaka natin siya babalikan para i-prepare na yung crust niya. Okay? So ngayon, ito naman yung mga gagamitin natin para sa fillings ng egg pie. Papakita ko sa inyo ngayon yung mga ingredients. 4 medium size of eggs. Ilalagay natin yung 4. Gagamit din tayo ng 2 evaporated milk, 1 condensed milk. Tapos yung pang-5 egg, isi-separate natin yung egg white sa yolk. So, make sure na hindi malalagyan ng yolk yung egg white kasi i-stir natin siya mamaya. So, pagkatapos paghalo-haluin ng mga ingredients, papatakan lang natin siya ng vanilla extract. So, para lang tayong gumagawa ng leche flan. So, ito yung kaninang egg white na sineparate natin. So, ngayon, i-stir na natin siya. So, ganito yung kakalabasan ng egg white na na-stir natin siya. So, magiging fluffy siya. Tapos, ihalo na natin siya dun sa pinaghalong mga gatas at itlog. Ayan. So, ganito yung magiging kalalabasan niya. Smooth dapat. After 1 hour, ito na yung kinalabasan ng dough natin. So, medyo umalsa na siya. Okay. Ngayon, umpisahan na natin siyang imasahe ulit. Gagamitin natin na baking pan. So, ganyan siya kalaki. Ilalagay lang natin siya sa ibabaw. Yan.
ilagay na natin siya sa baking pan. Yan. So, yung kanina nating fillings na ginawa, yan, ilalagay lang natin siya. So, for the first 15 minutes, 180 yung init niya, up and down. First 15 minutes, just to preheat. And then dapat may tubig din yung ilalim para moist siya at hindi siya dry. Ngayon, tapos na natin siyang i-preheat for 15 to 20 minutes. Ilalagyan na natin siya sa 30 minutes para malutong mabuti yung fillings niya. Okay? Pero this time, yung init ng oven dapat nasa 170 lang. Okay? Matapos ang 30 minutes, tumunog na yung oven natin. Ganito na yung papalagasin niya.